back to my channel. It's a happy day today kasi we'll do another unboxing. Pero guys, disclaimer ha, unboxing lang ha. Hindi review kasi alam nyo, hindi ako techie person. So, I think I'm not the authority to do a review for these gadgets. Well, anyway, I'll be sharing you what I got. Yung isa is gift from Christmas, last Christmas from my partner. And yung isa is I got it from Globe as renewal ng aking platinum plan. So, let us start with this one. So, napakita ko na to sa mga gifts na na-receive ko last Christmas. Pero hindi ko pa siya in-unbox kasi sinabay ko nga siya dun sa iPhone. Kasi hindi ko rin naman siya magagamit kasi currently I'm using Android. I'm using S10. So, hindi siya compatible. So, hindi ko rin siya in-open. Kinip ko muna siya kasi na-receive ko siya last December pa, just after, before New Year. Kaya lang hindi ko pa siya magagamit kasi nga wala pa akong iPhone. Then, yung iPhone, ngayon ko lang nakuha after a month kasi medyo mahaba daw yung pila ng bagong unit. Anyway, ang importante nandito na and magagamit ko na parehas. So, ito muna. So, like what I've said, unboxing lang siya guys kasi alam nyo naman, matagal akong nag-Android, so medyo maninibago ako using Apple products ulit. Anyway, ito siya. So, it's the iWatch. Ang kinuha ko lang is the 40mm. Kasi nga medyo maliit lang naman yung aking kamay. So, ganyan siya. Although, nabuksan ko na siya technically kasi 7 days lang yung replacement. So, I need to check it kung walang scratches or walang damage or gumagana ba. So, kasi nga, like what I've said, December ko pa siya nakuha and it's already third week of January. So, inopen ko na siya just right after naming bilhin, just to check lang kung may mga scratches. So, eto siya guys. Yan. Then, sa loob, meron siyang dalawang ganyan. Yan. So, ito muna, i-open natin. So, ang kinuha ko is the black sport band. Yan. So, ayan siya guys. So, meron siyang dalawang strap actually. Kasi, depende kasi sa inyo kung anong gagamitin nyo. Kung yung mas mahaba. Like for me, ang kailangan ko yung mas maikli. So, I'll be using yung mas maikli na strap compared sa mas mahaba. So, pag bumili kayo ng iWatch, dalawang strap yung kasama. Isang long, tsaka isang short. So, depende kung ano yung mas size ng wrist nyo. So, I'll be using the small. So, keep ko na lang yung isa. Ayan guys. So, yan siya. Tapos, the other one, eto, nandito siya. Alam nyo guys, ang tagal kong hindi gumagamit ng any accessory. Siguro kung mapapansin nyo, even earrings, watch, or bracelet, hindi ako gumamit since ECQ. Kasi nga, di ba, isa-sanitize mo pa siya every time na gagamitin mo at huhubarin. So, parang hindi masyadong maaksaya sa oras. Nakasanayan ko since ECQ na hindi gumamit any accessories. But I guess ito pwede naman to. So kasi minsan hassle din pag walang watch, diba? So siguro for the meantime, habang hindi pa tayo talaga ganun ka-okay, watch na lang muna siguro talaga yung everyday na gagamitin ko. Wala muna mga accessories, guys. So ang part ng kasama ng isang box, of course, the manual. Yan. So, ako guys, hindi ako masyadong magaling magbasa ng manual. Minsan nanonood na lang akong tutorial sa YouTube. So, yan. Then, yung kanyang charger, wala siyang kasamang adapter. Adapter ba tawag doon? Or yung saksakan. So, yan siya guys. Yan. So, wala siyang kasamang adapter. And of course, yung pinaka-watch. Ayan. So, I got the 40. Tignan natin kung magkano siya guys Ito siya. So, it's 16,480. Ito yung Apple Watch SE 40mm. So, yung Apple Watch 44 na SE, I think ang presyo nun is around 18,000. Tapos, yung Apple Watch na yung merong parang function siya as oxygen detector or yung what level ng oxygen sa body mo na detect niya. I think mas mahal siya ng around 7,000 or 8,000. But I didn't get that kasi I think hindi naman masyadong useful yun sa akin. So I just got the Apple Watch SE, yung mas murang version. Yun. So it's 16,480, but if you get it
as cash payment, merong additional discount na less 10%. So kung gusto niyo makatipid, might as well pay in cash para may additional 10%. Pero this is just, hindi ko naman ito binayaran guys. Regalo to. So, ayun. Kaya very much thankful ako kasi yung kung ano yung gusto ko, yun yung binigay sa akin this Christmas. Kasi, di ba, para hindi naman sayang. So, tinanong niya ako kung anong gusto ko. And I said, gusto ko nito kasi alam ko naman na magpapalit na ako ng phone. So, parang kapartner siya ng iPhone ko. So, wala pa siyang charge, guys, kasi hindi ko pa naman talaga siya ginamit kasi nga wala pa siyang kapartner na phone. So, siguro mamaya i-charge ko na lang siya para magamit ko na siya. So, ayan siya, guys. So, ilalagay lang natin yung strap. So, we'll be using the strap na mas maikli. So, this one, lalagay natin siya. Paano ba siya? So, anyway, tingnan natin guys. Hindi ko pa masyado siya napag-aaralan eh. So, yun. So, I think, ayan, medyo nag-open siya. Kita nyo ba? Hindi ko pa siya na-prepare. So, ilalagay, meron siyang parang, ano doon, opening. So, doon mo lang siya ilalagay. There. I-slide mo lang siya. Ayan. Tapos, the other one, slide mo lang din ulit. Ayan. Sa kabila yata. Ayan guys, slide mo lang siya dyan. Ayan. So, yan. Low battery actually yan. So, yan na siya. So, tamang-tama lang siya sa wrist ko. So, it's a space gray na color. Tapos, ang kasama niyang strap is black band. Tapos, pag i-charge nyo siya, guys, dito siya. Dito, ilalagay nyo lang siya. Magmamagnet siyang ganyan. Yun. So, this is for the iWatch. So, yun lang naman ang kasama ng box. Actually, the strap, etong cable, and, of course, the watch. Tapos, manual. So, after that, we'll do another unboxing din. Ito, ang tagal kong hinintay, guys. Hindi ko rin ito binili. Pero according sa receipt niya, ang presyo ng unit is 77,500. But I got it for free kasi nag-renew ako ng aking Globe Platinum plan, which is 5,000. So, every 2 years, I got to renew and I got to get a new phone. Kaya, hindi na rin ako bumibili ng phone. So, anyway, from Android back to iPhone. Medyo maninibago ako kasi I think iba yung mga functions. Although nakagamit na ako ng iPhone before, pero for 4 years yata, Android ako. So, we'll see. Tingnan natin kung okay siya. I think, as compared sa mga previous iPhone, mas manipis na tong box natin ngayon. Little background guys, nag-apply ako ng renewal ko, ng plan renewal ko last December 15 kasi yun yung time na pwede ka na magpa-waitlist for iPhone 12 Pro Max. So, December 15, nagpa-sign up na ako, nagpa-reserve na ako ng unit and ngayon ko lang siya nakuha. Kahapon lang siya naging available. So, parang 5 weeks akong waiting kasi sobrang hirap daw ng mga units, halos walang stocks. Anyway, according din sa aking kanilang service advisor sa Globe, I got it from Globe Harbor Point sa Subic. Mas mura daw ang cash out pag ang plan mo is renewal. At the higher, of course, the higher the plan, mas maliit ang cash out. For Platinum 5,000 plan, for plan renewal, ang cash out niya lang is parang 1,000 monthly for 24 months. Pero pag new plan siya, for 5,000 plan, I think it's around 1,300 or 1,400. Kasi I got the 256 GB na memory. Supposedly, ang pina-reserve ko talaga is the gold and yung mas mababang memory kasi hindi naman ako masyadong ma-picture or ma-video kasi I'm using naman different camera for vlogging.
Kaya lang, since wala na nga, nag-email sila sa akin kahapon na wala talagang dumadating na yung preferred color ko. So sabi ko, whatever is available, kunin ko na. So kinuha ko na siya kanina and finally, after a month of waiting, nakuha ko na yung aking bagong iPhone. So guys, binuksan ko na rin siya actually yung plastic kanina kasi we need to check kung may mga scratches kasi 7 days lang ang return. So, ayan siya guys, manipis lang yung box. It's the Midnight Blue Iphone12 Pro Max. Pacific Blue pala, 256 GB. So, I got this for free sa Globe Platinum Plan. So, wala rin akong cash out kasi yung monthly naman na, yung cash out kasi, pag renewal ka na lang, pwede mo siyang i-add na lang sa monthly bill mo, so hindi mo na kailangang ibayaran ng buo. Unlike pag new plan, pag may cash out ka sa unit, kailangan mo siyang bayaran ng buo. Kung 20,000, 30,000 yung kailangan mo i-add, kailangan mo bayaran ng buo yun. Pero pag renewal ka, yung whatever yung cash out mo, pwede mo i-divide to 24 or 36 months para hindi masyadong mabigat sa bulsa. Since I have a cash out ng parang 20,000 plus, so meron akong parang 1,000 yata or less than na on top of my plan na babayaran monthly para dun sa unit. So, it's better kaysa bumili ako kasi ang mahal din ng ganitong phone ngayon sa labas. I think 80 to 90,000. So, ito free. Tapos, although may cash out ako na 20,000, pero hindi ko naman kailangan bayaran yun kasi nga, babayaran ko siya ng staggered within 24 months. So, halos hindi mo na rin mararamdaman. Tapos, of course, yung plan 5,000 na monthly for Globe. So, this is the Midnight ba? Or I think it's Pacific Blue. Yan. So, okay na rin kahit hindi gold. Gold sana yung gusto ko. Pero whatever is available. Baka pag hinintay ko pa yung gold, baka next year na ako magkaroon ng bagong phone. So, ayan siya guys. So, pagbukas mo, ito siya. Then, this one. Ayan. Actually, inopen ko na nga siya kanina, di ba sabi ko sa inyo guys, kasi nilagyan ko na rin ng protector. Kasi medyo clumsy ako, baka bagong phone, magasgas agad. Well, anyway, ayan siya. Pero pag-aaralan ko pa, kasi hindi pa ako halos sanay. Tapos medyo siguro maninibago ako kasi medyo malaki siya. So, nasanay kasi ako sa S10, sa Samsung, na medyo okay lang yung size, pero ito medyo malaki. Well, anyway, mas maganda naman yan, lalo na malabo yung mata ko. Mas better yan. Tapos ang kasama niya lang sa box, I think kaya talaga siya manipis na yung box ngayon. Kasi wala na siyang earphones. Di ba the usual before, yung mga, pag bumibili tayong bagong phone, may kasamang charger, may kasamang earphone. Dito sa loob, ang kasama lang is the phone itself. Tapos yung cable, niwala siya yung pinaka-charger mismo. So the cable, and of course, this one. Yung ginagamit pang tusok para mailagay mo yung SIM. And of course, yung Apple sticker. So, yun lang ang laman ng box, guys. So, kaya pala ang nipis-nipis niya. Pero sana, no, naglagay pa rin sila ng earphones kasi very useful ngayon. Although kasi ngayon hindi na uso yung may wire, di ba? Puro earpods na yung ginagamit. Tapos wala rin siyang cable. So, I think meron naman akong extra from the iPad. Yun na lang siguro yung gamitin ko. Sabi ng Mac or ng Apple, kaya daw sila hindi na naglagay nun is para mas less daw yung waste or whatever. Pero I think, kaya sila hindi naglagay nun para siguro mas mababa ng konti yung costing as compared kung maglalagay pa sila. So, yun lang ang laman ng aking box na bagong phone. And siguro, for the whole day pag-aaralan ko, sasanayin ko yung sarili ko using this new phone and of course, pairing this with the Apple Watch or the iWatch. Anyway, guys, so like what I've said, it's a happy day today because I got a new gadgets na kahit hindi ko naman binili, meron akong bagong gadgets kasi this came as a gift and this one is a freebie sa aking plan renewal. So very much thankful kasi walang gastos and yet nakuha ko tong dalawa na to. Yun lang guys. And so, like what I've said, hindi ako magagawa ng review kasi hindi naman ako techie and it's my first time using these gadgets. But siguro sa mga susunod na vlog, I'll be sharing with you kung mas okay ba tong iPhone or mas prefer ko yung Android. So, anyway,
That's all for now, guys. So, excited na akong kalikutin ng ating phone. So, I'll say goodbye na. But of course, palagi kong sinasabi, don't forget to click and subscribe to my channel para palagi kayong updated every time I have new upload. So, I'll see you guys again sa next vlog. Bye-bye!